Good morning. Ayan. Good morning po. Good morning, Pasay. Nandito ako sa palasyo ni Diwata. Ayan, kain po tayo. Alright. Ano yung lagay ng sili? Yan, good morning po. Dinayo namin yung palasyo ni Diwata. O, diba? Maganda pa yung may background music pa. Ayan, shout out kay Jalin Charita. Magsuot tayo nito dahil magkamay tayo, sayang. Madumi kamay ko eh. Yan, mega love shout out po kay Mami Mercy Caluno. Ayan, kay Ji Chang Wok. Ayan, sinubukan namin yung ano, yung manok ni Diwata. Ayan o. No? Ay, kabayan, good morning. Ayan, almusal tayo. Hindi, naghatid kami doon sa ano, sa pinsan namin sa airport. Kaya naisipan namin na ano, naisipan namin na pasila namin itong ano, kainan ni Diwata.
Yan, good morning po kay Mami Mercy Calonod, kay Anthony Han. Kagawad Anthony Han. Yan. Yan. Yan, may grab shout out po from Germany kay Kapkat. Yan, shout out po. Dinayo namin yung palasyo ni Diwata. Shout out po sa mga taga dyan sa Germany, lalong-lalo na yung mga Pilipino-Amerika ng Europe yan sa Germany. Yan, shout out sa inyong lahat. Masarap ba? Okay naman yung manok. Gusto ko sanang tikman lahat, kaso lang walang walang pambayad. Limit lang yung ano. Okay naman yung sabaw. Yan. Yung manok na inihaw nila, okay naman yung ano niya. Masarap naman siya. Yung pagkaihaw. Itong masarap dito yung bawang. Yan. Bawang dito ang nagpapasarap kasi ano siya, yung malutong. Na ano yung lasa ng kanin niya. Na ano yung lasa ng kanin ng bawang. Na malutong kasi yung bawang. Sarap nung bawang malutong. Swerte namin walang pila dahil ano, maaga pa kasi. Yung hindi nakakaalam, halos tabi lang ito ng Senate, GSIS building. Paano? Kanin. Masarap, may bawang. Damihan mong bawang. Damihan mong bawang.
pares. Yung doon ka man. Isa't kalahati lang. Lisong soon. Yan, good morning. Parang feeling nito nasa probinsya dahil nakakamay. Pagkakaiba nga lang may sapin. Pag sa probinsya wala nang sapin-sapin eh. Maghugas lang sa tabo. Kaya sa palanggana. Thank you Lisong Soon sa patamsap. Bang, bayaran mo doon. Bayaran agad? Oo, bayaran mo muna doon. Iyan pala ang sikreto niya. Ano ka lang isa't kalahati sa atin. Iyan pala ang sikreto niya. Damihan mo ng ano, damihan mo ng bawang. Kani pa kani? Ha? 10. Parang regular din lang yung kanin. Ha? 10 ang kanin nila. Sarap. Sarap ng bawang nila. Oy, nani, good morning. Nandito ako kay Diwata. Bakit pula? Ba't nakahubad ka na naman? Pambihira talaga itong. Sandali lang, pantihan kita. Ayan. Nandito ako kay Diwata. Kinain ko na si Diwata. Ay. Ayan na. Ay. Salbais. Ay, kain tayo na, kain. Kumain ako ng chicken joy dito kay Diwata. Grabe naman. Ay, hit you kaagad. May Diwata pa ba? Mayroon naman. Ha? Bawal kalahati? Ikaw? Marami. Sarap yung bawang. Tapos sabayan pa magkamay. Si Diwata nandyan. Wala pang Diwata, wala pang mga vlogger dito. Mamaya nito wala. Marami na naman tao. Masarap ka dyan. Masarap yung bawang. Malutong.
Yung yung inihaw niya, paano naman yung inihaw? Yung parang yung ano, lutong bahay ba? Tapos yung bawang niya malutong. Yung, alam mo yung ano, yung tawag nito? Yung pares. Yun. Ganon, ganon siya. Diyos Dado Dulay. Hi, hello, good morning. Yan, good morning din po. Yan, mega love shout out kay Diyos Dado Dulay. Kaya kami nakarating dito nani, naghatid sa airport. Kaya hinanap na namin yung ano, yung palasyon ni Diwata. Tagal ko nila daanan ito pag pumupunta kami ng Senado. Nandito lang pala sa gilid, pambirang buhay na yan. Sarap ng bawang, oh, malutong. Wala ka mapasok. Wala ako pasok na tuwing ano, Miyerkules. May mga ano na, may mga nag-abang-abang na sa labas na dumating si Diwata, makikipagkulab. Ano ang order mo? Yung inihaw. Tawagan mo si Diwata, kulab kayo. Suplada yun. Palaging may regla. Palaging may regla yun. Kaya mahirap mano yun, mahirap tawag nito. Mahirap ma-invite. Sarap nung ano niya, yung bawang. Yun ang nag-aano ng lasa sa kanin. Saka doon sa sabaw ng... Kasi ang in-order ko yung ano, yung... Pero marami pa din ba nakain. Sabi halos wala na laos na. Hindi ko lang alam. Ngayon maaga pa naman. Marami naman ngayon nakapila. Baka ano lang, siyempre, ano yan eh. Marami naman siya, may mga tao din sa labas. Waiting. Sana bawang na lang in-order mo, salbahe ka talaga. Wala bang bayad yung bawang? Malaki ang lugar. Bakit naman bawang ang order? Dapat kanin na lang at saka sabaw.
nakatipid pa. May natira kasing Philippine money yung yung pinsan ko. Ikinain na lang namin dito. Hindi kasi sabi mo yun ang masarap. Okay naman, yung inihaw okay naman eh. Okay, sabi ni Alvin Mistingan. Yan, shout out kay Alvin Mistingan. Dahil sabi ko, masarap yung kanin pag inanuan mo ng bawang tapos yung sabaw niya. Kasi pag kumakain talaga ako ng pares, gusto ko yung maraming bawang, saka yung malutong yung bawang. Lutong ng bawang eh. Iyon yung nagdadala ng timpla doon sa masarap talaga yan. Pag pares, masarap yan yung may bawang. Oh, yan ang busalbin. Only rice. Hindi only rice. Yeah. Hindi siya only rice. Ang niya, yung parang naka-design sa pares talaga. Naka-design sa pares yung kanin niya, saka yung sa bawang. Kaya pag umorder ka nito, halimbawa yung Chicken Joy, o-orderin mo. May yung kanin, may kasamang sabaw. May kasamang sabaw. Tapos ang ititimpla mo ngayon yung bawang at saka yung soup. Iyon ang nagdadala ng timpla. Di ba pre ang soft drinks? Oo. Hindi mo masabing pre kasi pag umorder ka 160. Na yun, parang pares na yun. 160 siya, may kanin, may soft drinks, may sabaw. Parang pinag-isa lang siya. Halimbawa umorder ka ng ulam, siyempre may kanin. Gusto mo ng soft drinks, may soft drinks. Kaso lang dito, yung presyo niya na 160, pinagsama-sama na yung sabaw, yung isang kanin at isang soft drink. Kain boss. Salamat Alvin Mistingan, yan, shout out sa'yo. Para din siyang manginasal.
Yung yung mga replika ni Diwata nasa labas. Nandoon siya, nagpapaparking. Ano itsura ni Diwata? Imaginin mo ang Diwata, nane. Yan. Pag anong imagine mo sa isang Diwata, yun na yun. Hindi na tayo nito maghapunan. Ang ganda ng Diwata. Oh, ikaw na nagsabi di maganda. Di ba? Imagine mo ang Diwata. Thank you, Lee Song Son. Thank you for coming here. Good morning, Lee Song Son. Nabusog na tuloy ako kumain kasi. Basahin mo, sinabi ko dun. Tama naman, di ba? Magsabi ka ng totoo kung di lalabas ang kinain. Salbahin. Tumapon tuloy yung kain. Sabi ko nga sa'yo, paano kung magsinungaling sa'yo? Sabi ko nga sa'yo, ano bang pagkaano mo sa Diwata, di ba? Oh, nagsinungaling ba ako? Di man ako nagsinungaling sa'yo. Biglang dumami yung ano, biglang dumami yung tao. Mag-alas 11 na kasi. Buti na lang magaga kami. Parang ang dami mong kanin kanina. Kasubo. Ikaw ba naman sabihin mong, tanungin mo ba naman ako kung anong itsura ng Diwata. Diba? Pag Diwata, maganda talaga yan, Diwata
Dami ko talaga nakain, is kalahati. Dami, puno na yung parkingan. biglang biglang humaba yung pila. Dami ng mga rider datingan. Ganda rin ang pagkaihaw ng manok, lutong-luto siya, oh. Di katulad sa chowking, sa tawag nito, sa manginasal, may dugo-dugo pa. Oo, minsan mayroon nga. Hindi, madalas yan kasi sa dami ng, siguro ganon din dito pag ano, sobrang dami ng tao. Dami ng tao, dami ng kumakain. Kasi sa mga inasal, dami tao lagi. Kaya pandalas ang luto. Oh. Naaagad kasi. Ganon din siguro dito. Ha? Ha? Kalderong malaki. Daming kumakain. Magaling mo na lang talaga upuan. Biglang humaba yung pila. Inom muna ako tubig. Nabusog tuloy ako. Nagunahan na sila sa pila. Aba, dami mo kanain eh. Busog ka talaga. Dami kasi ng kanin nila. Di katulad ng ang laking lagayan eh. Wala pang kalahati. Bango ng inihaw.
Ano pala, ang tamang tawag pala, sikin inasal. Ayan. Tapos, sikin joy. Sikin joy. Because of only rice. Opo. Ay, hindi naman po si only rice. Parang pinag-isa lang. Tapos pag in-order mo isang soft drinks, kanin, tapos kung anong ipares mo doon sa kanin. Kung Chicken Joy, Chicken Inasal, or Bicol Express, may mga na rin sila, may mga langgunisa. Yan, parang ganyan. Chicken Joy. Ang bango ng Chicken Inasal nila. Parang yung parang yun sa yun sa parang yun sa tawag nito, yung sa Gitis chicken nga ba pala doon may masarap yan yung langgunisa sa QC Market. Meron nga sila. Pag lumuwas ka ng Manila, puntahan mo dito sa dito sa Jokno Boulevard. Malapit lang sa Senate. Ang kadikit nito yung yung JSIS building, 'di ba? 'Di ba pag galing ka ng SM MUA. Yan, pag nasa Jokno Boulevard ka, pagtawid mo ng ilog, pakalagpas noon, Senate. Abanti ka ng konti, makita mo JSIS, yan, katabi mismo. Yan, kaya pag punta pa ako dyan. Hindi ko naman sinabi yung sadyain mo. Pag lumuwas ka ng Manila, yan, pasyalan mo. Maday mo, makimpuan mo nandito si Diwata. Kayong dalawa, magkulab. Sabihin mo, parehas tayong Diwata. Tapos magmumotor kami ng 4 na oras. Magmumotor kami ng 4 na oras. Nako. Wala din yung kinain, useless. Oo nga, no. Useless yung kinain pagkatapos magmotor ng 4 na oras. Layo, 4 hours. Hindi naman. 1 oras lang. Pupunta pa kami ng Nabutas, mamili ng isda. 4 hours galing sa'yo. Di ba? Pag galing yan sa inyo, 4 hours. Di ba Santo Tomas ka?
Pero hindi 4 hours eh, kasi kanina tumawag alas 7. Alas 7 kami, tinagpo ko na lang yung pinsan namin dito sa ano eh, sa PTEX. Naandyan siya sa Santo Tomas ng alas 7 eh. Isang oras nga lang eh sa inyo, galing dyan sa inyo, sa Santo Tomas. Isang oras lang siya. Kasi pag pag galing sa inyo, isang oras lang eh. Oo, isang oras lang higit. Kasi tumawag sa akin, parati ano siya, nasa Santo Tomas eh. Alas 7. Oh. Alas 7. Halos mauna pa siya dumating sa amin. Alas 7 din kami umalis ng Valenzuela. Alas 7 kami umalis ng Valenzuela eh. Halos magpang-abot lang kami. Oo, kasi Alabang nakukuha ng 35 minutes lang, o di ba? Tama, Alabang, o. Ano kasi, expressway kasi. Yan ang ginaganda galing sa inyo. Pag makaluwas ka ng turbina, diretso na. Diba? Eh, ikaw may helicopter ka. Kami, wala kaming helicopter eh. Daming mga customer, mga taga-ano. Di na kami nadaan ng turbina. Maluwas kasi kami. Easy text na. O di lalong mas mabilis, di ba? Kasi pag magtoturbina pa kayo, matagal talaga, lalong-lalo diyan sa may turbina, maraming naghihintuan. Matagal yung traffic yan sa turbina. Lalo na pag dumadaan kami dyan sa madaling araw. Kasi marami nang nagbababa ng mga bus eh. Tapos yung mga papunta pa Calamba, magpang-abot-abot na dyan. Calamba nga, ano yan? Calamba nga, kaya namin 15 minutes. 5 as matraffic lang sa Merial. Saan kayo dumadaan? Sa turbina papunta Calamba? Oo, madali na lang. Meron namang shortcutan dyan galing ng Santo Tomas papunta ng Calamba na hindi nadadaan ng turbina. Easy text, tas exit Cameril. Oo nga pala no, yung easy text. Mangumoy usok tayo dito sa ano, Inasal. Bango ng Inasal parang sa Gitis Chicken.
Oo, yun, meron na. Lugi na sis. Uy, dala namin to, oh. Oh. Sila nga ang ano nakalugi nga kami sa kanila eh. Kasi may baon kami tubig. Pero mamaya lalagyan ko rin, babiyahe kami. May baon. Hindi. Dito ko kinuha yung linom ko. Pero kukuha din ako doon. Kasi malamig. Malamig yung tubig nila, kaya maglagay ako sa tubigan. Babiyahe kami, mainit eh. Hindi pwedeng walang tubig. Kunwari lang ba? Kunwari lang na ano, na hindi kami umano ng tubig, pero kukuha ako, lalagyan ko rin ito. Anli kasi yung tubig nila eh. Umuwi na kayo, malulugi. Salbahe talaga ito. Salbahe talaga. May, ano na ito, taga sumbungira ito eh. Ay na. Ano eh. Ano bang tatakbuhin mo sa ano susunod? Tuloy ang takbo sa barangayan ha. Tatakbo ka ba pagkakapitan? Pagtatakbo ka pagkakapitan, punta ko dyan. Konsehal ba? Nagtipid ka pa, hindi ka nalang nagkapitan. Kayang-kaya mo nang ipanalo yan. Sabi na Amy Marcos, di daw tuloy. Naku, maniwala ka dyan. Inano na yan eh. Sa Supreme Court. Walang ibang makakapigil dyan pag kung hindi iano ang batas. Panibagong batas. Tuloy na yan. Wala nang duda. Ay, nako. %, lang. Hindi pwede kapitan, may nakaupo lang. May kakaupo lang. Okay. Yan ang maganda. Kailangan talaga. At saka tingnan mo rin kung sino ang malakas. Kung saan ang alam mong winning ticket doon. Lagyan mo ng tubig doon. Alis na tayo. 15%. 15% na lang ako. Tingnan mo rin kung saan ang mas magandang. Kung winning line ba. Di ba? Maganda. Dami na oh. Naandun yung ano. Ayun oh, kumakaway-kaway yung mga inihaw. Mayroon nga dito sa amin yung politiko. Ang middle initial niya Chinese. Tapos yung apelyido niya sa pagka-Pilipino malapitan. Kaya ang ano niya yung middle initial niya D. Tapos yung apelyido niya malapitan. Diba ang ganda? Kaya ang ano niya D malapitan. Diba maganda? Oh. Ang laki ng lugar kaya.
Ang laki ng lugar mo. Oh, malaki oh. May expansion pa sila. Oh, di malapitan. Hindi DI, DY. Day. Chinese eh. Di malapitan. Ayun, dami ng mga kumakain. Ang ano niya, Oscar D. Malapitan. Hindi yun di malapitan. Salbayes naman yun di malapitan. Oka di malapitan. Yan. Pahinga na lang kami. Log na kami. Ay, ibubuto mo. Hoy, pinanalo nga namin eh. Kahit di malapitan. Oh, diba? Kaya, ang ginawa namin para ano, manalo, tanggalin mo yung middle initial. Kasi pangit tingnan eh. Pangit basahin eh. Wala nang ano, middle initial. Oscar malapitan na lang. Di panalo kasi malapitan eh. Kung nilagay niya yung D, nako, talo ang labas. Ban ka din konser dyan sa inyo. Ayaw ko. Magkano lang ang sahod ng konsihal? Sa bagay dito sa amin, ang sahod ng konsihal dito is 27,000. Ang sahod ng konsihal dito sa amin. Kasi malaki ang ira dito sa barangay namin, malaki ang ira eh. Ano kami? 20,000 registered voter yung barangay namin. Pero ang ira namin, malaki ang binababa na budget sa amin yearly is ano, 47M. Di ba ikaw ang nilalapitan ng mga nag-aaway na mag-asawa? Salbay talaga. Uy, kahapon. Kahapon yung ano, Barm Official, good morning, Tamsakdan from Seward family, kami, Bukana Vlogger, yes. Mika love shoutout po sa Bukana Vlogger. Oy, nandiyan kami nung ano, nung May 18 sa Barangay Natipuan, Nasugbo, Batangas. Nung May 18, walong bus kami dyan. Kung yung mga Seward family, kung napasyal kayo ng Bukana nung linggo, yung mga nandoon si Talsik, nagtinda ng isda, nakabili kami doon ng inihaw namin nung ano, linggo sa Natipuan. Barm, taga Batangas din ako. Yan. Barm Kasidar. Yan. Ayan, si Nani Sanchez, taga Batangas yan. Taga, tawag nito, Santo Tomas. Kaso lang malayo yan sa ano, sa Nasugbo. Ayan, good morning po kay Barm Kasidar Official, Tamsakdan, from Seward family. Nung 18, nandiyan kami sa Natipuan. Nakabili pa kami kay Talsik ng ano. Founder namin si Idol Japper, Sniper Official. Yes. Masugid ako ngayon. Parang naging follower din ako ng Seward dati. Oh, bakit dati? Huwag ganyan. Huwag dati. Oy, 10% na lang. Oo, kilala ko po si Japper. Musim ito. Kalat. Diyan.
Siya, mag-end ka na. Ayan. Mag-end na ako. 10% na lang yung battery ko. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mega love shout out sa lahat ng Seward family. Kay Mami Mercy Calonot, kay Nanay Sanchez Vlog. Soon to be, Barangay Kagawad ng kami po pa Manila, Mindanao kami. Yun. Bam Kasidar, ingat sa biyahe. Ayan. Ingat sa biyahe. Ayan. Sana nag-enjoy ka sa iyong bakasyon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mega love shout out po. Ingat po tayong lahat.